Ana Mariel, thank you, Lalab. Miguel, shoutout, salamat sa patamsak, Lalab. Ana Mariel. Family vlog, hi, Miguel, shoutout. Parikit, please, from Ana Mariel. Sino ba to si Ana Mariel? Si Iyay Mondragon. Ayun. Iyay, 2.13K. Salamat na lang sa patamsak. Yung binigay sa akin na bag, di ko alam, luxury designer bag siya. Ayan, Iyay, oh, nasa bahay mo ako, Lalabs. Iyay. Ana Mariel or ano. Iyay Mondragon. 2.13K. Ayan, nasa bahay mo ako. Meron kang harang. Iyay Mondragon. Ayan, Lalabs. Iyay Mondragon family vlog. Lalamig love shout out. Lalabigay ko to sa'yo, ano, Ana Mariel. Like naman ako, Lalab, sa aking live. Thank you. Ana Mariel and family vlog. Ayan, Lalabs, Iyay Mondragon. Pinapanood ko pa. Yung bigay na bag, di ko alam lang sari pala. Ayan. Iyay Mondragon, nasa bahay mo pa rin ako. Wala ka na. Umalis na si Iyay. Hindi siya nagtagin. Ayan, Tess Lifestyle Vlog. Miguel love shout out. Alam, Miguel love shout out. Salamat po sa patamsak. Iyan po kita ng jacket. Madam Tess Lifestyle. Ayan, meron ka na pong jacket, Madam Tess Lifestyle. Salamat po sa iyong patamsak. Sa puso ko. Iyay Mondragon, nandito ka pa ba? Wala na, ayan. Dinikit ko na to sa'yo. Dikit ko na lalabs, Iyay. Magdulot ka ng pag-asa. Salamat sa jacket host from Tess Lifestyle Vlog. Ayan, Madam Tess, thank you po. Thank you din po sa'yo po. Hinyan ako lang lalab, shout out. Ayan, good evening everyone.
Hindi niya nakulangga yan, nagbaba ng kanyang bahay. 2 million Miguel Love, shout out. Patamsak sa premiere po. Ayan, sige tamsak niyan, lalabs. May premiere ka. Ikaw ang aking pag-asa. Malaki na rin pala ng bahay mo. Si Lu Song nandyan din pala. Nagtamsak sa'yo. Ayan, Madam Tess, dati mo pala tayong dikit. Ayan, nakapagtamsak sa'yo. Ikaw pa rin ang ligaya. At tamsak ko mga lalab sa premiere ni Madam Tess. Ayan, pin kita, Madam, ha. Ayan, patamsak ako lalab sa kapin, mga lalabs. Ikaw pa rin ang nais ko. Mga long tamsak to sa'yo, Madam Tess. Ayan, dikit ko rin to sa'yo, oh. Panoorin ko muna isang video mo para Lesong Son, my friend, Miguel Love, shout out. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, hug. Happy together. Lesong Son, thank you so much my friend sa patamsak. 5 thumbs up, thank you. Thank you so much. Ayan, lalab, ang ganda pala ni Madam Tess. Parang artista ha. Bablo Sunday everyone. Naka-short video. Sana ayan. Ganda pala ni Madam. Parang dalaga, ayan. Parang artista. Dikit ko to sa'yo, Madam Tessa. Ayan. Ikaw pa rin ang nais ko. Salamat ho. Walang alaman lalang. Madam Lailotsky, Miguel Love, shout out. Ayan. Madam Lailotsky, kumusta ka na po? Ayan, si Madam Lailotsky, taga Canada. Tama ba? Ayan, Canada pala. Nakalagay na nga eh. Harang, ayan. Madam, salamat po sa paharang. Ayan, Madam Tess. Salamat po, Madam Lailotsky sa paharang po. Ayan, Madam Tess. Patamsak naman ako nakapin mo. Ayan, Ninang Lo, Miguel Love, shout out po. Ayan. Nanganak na ako, Ninang Lo. Hindi ako nagla-live. Ngayon lang, tas kagabi. Try lang. Happy motherhood. Ayan, thank you po. Lucky 5 for you. Ayan, Madam Lailotsky, salamat po. Nakaraos na ako. Opo, nasa-S po ako, Madam Lailotsky. Nasisaryan po si host. Biniyak ang aking tiyan. Yan, si Ninang Lo nagbaba ng bahay. Si Madam Lailotsky nagbaba rin po ng bahay. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. OMG, opo. Di kinaya ni host. Ang sakit. Ang sakit palang mag-labor. Good luck. Pero naka 2 months na po yung tiyan ko. Hindi okay na siya. Joters Channel Harang. Ayan. Joters Lalab, Miguel Love, shout out. 4 million Miguel Love, shout out. 6 thumbs up. Nung una masakit. Hindi tayo. Where is Aliyah? Aliyah is already sleeping. Tulog na po yung aking baby, Madam. Kasi wala kasing kuryente kanina. Sobrang mainit. Panaiyak siya. Nantang yung kuryente late na. Tulog po yung aking Aliyah. Yung aking Aliyah Jana.
Wala, parang gising po siya, wait lang. Ayan, ano po na,
Pasensya na po ha, nakatulog na. Naglo-loading. Pinatulog ko muna. Happy to know that pinangalanan mo siya na Diyos ko na name. Thanks much. Opo, Madam Leletsky. Ninang Lo, ayan. Si Ninang Lo, nagbaba ng bahay. Indaylin, hello po. Ayan. Madam Indaylin. 5 million miglab shout out. Nakatulog na siya. Nagising kasi. Yan, patamsak naman po ako sa nakaping. Indaylin, ayan. Baba ng bahay, may gilab shout out po. Nagising kasi yung baby ko mga lalas. Tinapik-tapik lang, nakatulog na. Naingay na ata sa akin. Kaya hindi ako nag-music mga lalabs. Kasi yung baby ko, tulog. Malapit na siyang mag 3 months. Ngayong next month. Madam Lalutsky, opo. Lalutsky Vlog, happy, ayan. Opo, ang pangalan niya po, Aliyah. Aliyah Jana. Yan, 6 million glove shout out. Hanggang kailan kaya? Madam Tess, pangalawang dikit sa'yo ha, ayan. Dati man tayong dikit sa main channel mo. Ayan, 5 million miglab shout out. Ayan, Madam Tess, lifestyle. Ayan. Malaking bulas ba si baby girl? Opo, siya, Madam Letsky, mahaba. Mahaba siya. Hindi naman siya malaking bulas, mahaba lang talaga. Kasi yung tatay niya is matangkad. Yaman na siya, mahaba. Hindi ko kasi mapakita sa inyo mga lalaki kasi tulog. Kapag kinarga ko, magising. Umiyak. Ayan, gumagalaw. Gumagalaw siya. Mana sa ama pala. Opo. Gising. Tignan ko ng gatas. Ayan. Wait lang po mga lalabs sa timplan ko lang po siya ng milk. Nagising ko sa wife.
Batang gising, bakit ka anak na gising? Lalaro na ang bata, kasaway. Ay, hindi raw. Mayang, nakalive ako, ipipikul na. Nakalive si mama. Nangising ikaw, paano gagawin natin ngayon? Live ka sa... Nagising po ang bata. Anong gagawin po natin ngayon? Gusto mong mag-live? Nagising po ang baby ko. Nagising po mga lalabs. Ayan. Sa ingay ni mama nagising. Nagising na nga ako sa inyong ingay. Oh. Dan, Lilatsky ka na dyan, way. Ayan. Mga lalab nagising. Nagising po ang aking baby. Mga lalabs, ito yung baby ko, ha. Naka-jacket at malamig. Lifestyle vlog, Fiat package for you later. Ayan. Yung hair ni Aliyaw. Nakatayo. Naka-jacket po siya kasi malamig po dito. Ayan. Yung baby ko. Ayun. Magdidi ikaw o gusto mong mag-live? Gusto mong mag-sleep o mag-live? Anong gagawin natin, Aliyah? Cuteness, ayan, overload, baby girl. Yan po, nakapantulog. Ay, sus. Sorry. Sorry po. Ay. Nakapantulog po. Ayan, oh. Malamig po kasi, oh. Ang baby ni mama. Paano ba tayo nito mag-live? Eh, di ka natutulog. Ba't ka nagising? Bakit ka nagising? Gusto mong mangdede? Ayan, 3 million mag-love shout out. Gusto ata ni Aliyah mag-live. Makita sa live. Smile ka sa kanila, dali. Hi everyone, my name is Aliyah Jana. Naka-aircon ba kayo? Opo. Opo, Madam Laletsky po. Opo. Kasi mainit. Ayan, 4 million mega love shout out. Ano, Aliyah? Mandede na ikaw o mang-sleep na ikaw? Anong gusto ng bata? Nakamedya siya. Oh. Gising naman ako. Gising naman ng bebe na yun. Si Aliyah, oh, naka-live. Naka-live naman ng bebe. Ayan, 3 million may love siya. Wow, ayan, tutyal na tutyal si Bebe Girl.
Ano po kasi, Madam Letsky, pawisin siya. Pag uwi ko dito sa Pinas, nung buntis na ako, pinalagyan ko ng aircon yung isang kwarto namin. Para sa anak ko. Para hindi mainitan yung aking baby. Niya, hindi pa matulog ang bata. Ang bata. Ayan o. Paano na kaya tumatulog? Anong oras kaya tumatulog ng batang to? Gusto rin mag-live. Paano pa tayo mag-live? Huwag kang iiyak, ha? Huwag kang iiyak. Huwag iiyak ang bata. Ay, sus. Uy. Magdidi ka. Magdidi po siya. Huwag ka iyak. Aliyah, huwag kang iyak. Sisters, nag-antok na. Bukas yan, baby. Hindi yan nakalak. I-push mo. Padidi lang tayo. Ayan, o. Beautiful girl in the making. Ayan na, magdidi na. Lagay mo yung nakalagay ba ganyan dyan? At tinanggal mo. Ano kayang gusto ng bata? Hindi na kasi nakalive si mama, ikaw nagising. Kasi narinig niya ka-live. Nagdede ang Madam Leletsky. Nagdede ang bata. Nagdede ang bata. Ayan. Padidiin ko lang po yung aking baby. Baka makatulog na. Na. Isip na ikaw, Aliyah, ala. Ano gatas niya? Ano to? Nistogin lang to, Madam Letsky. Kasi meron naman akong gatas, kaso lang kunti lang. Pang lang to kasi kulang yung ko yung milk. Nagpapa-breast milk naman ako. Breastfeed pala. Kaso lang kulang. Gusto talaga umupo. Bakit naman? Hindi na tayo nito makakalb. So, dali. Kaya nagka-crave. Nagagalit na. Anong gagawin natin yan? Mag-sleep na? Anong oras na? Kamukha niya daw yung kanya eh. Yan o. Madilim kasi. Mana sa papa niya. Gusto ng Aliyah na yan. Naninipa. La la li la la la
La la la la la la. Pararararara. Sana bibig mo na, oh, nilaglag mo na bibi. Paltukan ko, di sana sa ulunan mo. Unang mo kita magbatang, ilagay mo sa ulunan na, pagkailamiri ka. Saan mo ilagay ang lahat? Sana sa ulunan mo. Unang sa ulunan mo, tumuhin pag ulunan. Kaya nalawas naman. Gusto na ikaw. Ano gusto ni Aliyah? Naglaway na. Naglaway. Hala, Daddy. Si Daddy nandyan na. Hello, Aliyah. Ayan. Si Daddy. Nagising. Si Daddy. Likot, malikot. Nandyan si Daddy, oh. Si Daddy. Nandyan si Daddy, oh. Nandyan si Daddy mo. Nanonood si Daddy. Ay, ay, ay. Naantok to. Ano, Dede? CJ, cute na baby. Ayan, thank you po, thank you. Ay, nakong batang to. Nagising kasi, akala ko tulog na. Nagising. CJ Lala, bigalag, shout out, salamat po. Ayan. Bigyan natin ng jacket si CJ. Ayan, nagkukulit na to. Magdidede, ikaw, ano ya? Magdidede na ikaw. Anong gusto mo? Andiyan si Daddy, oh. Busy si Daddy. Ay, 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 ay. Ayan, bigyan po kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na po. Mr. CJ. Ay, ay, ay. Naiyak na. O ano yan? Wala, nakita yung butiki. Naglalaway naman yan. Ang gabi naman yan. Naglalaway. Uy, busog. CJ, ano na all? Sana all may baby na. Magdidi ikaw, magdidi. Ano, salamat ho. Sa yan, meron ka na pong jacket. Balik ko yung baby ko. Kasi nag-antok. Sleep na ako, dali. Nagising kasi. Bibi, umusog ko ng bibi. Si Aliyah, Hindi ka musog to, ha? Bibi malay. Yan. Ayan, salamat po sa patamsa. Daddy, wala na, si Daddy umalis na. Biya, Daddy. Ay, nanampan. Ano, KitKat ni Hus. Ay, KitKat lalabs. Ayan, sabi ko, may baby na ako, KitKat. 3 months, magti 3 months pa lang to. Nanganak ako nung March 3. Ito na siya, oh. Magti 3 months na, oh. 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 Kaya di nakaka-live si Hus kasi nag-aalaga ng bata. Oh. Mag-smile ka kay KitKat. Oh. Uy, tuwa. Ano yun? May butiki. Nakita mo yung butiki? Hala, may butiki. Nakita mo butiki. Ilang buwan na yan ako di silip ng baby na. Magti 3 months na lalad next month. 2 months. Magti 3 months na. Ayan, buyag. Ayan, thank you. Magti 3 months na po. Nagising. Gusto rin mag-live. Hindi ako nakaka-live. KitKat sa umaga. Kasi ito, minsan ang aga-aga nitong magising.
Napupuyat ako. Kaya tanghali naman akong nagigising na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Congrats, so cute. Ay, nagising ang bata. Ang bata gustong mag-live. Nawala ang daddy ah. Anong gusto ni Aliyah? Anong gusto ng bibi ni mama? Sarap kurutin, pira usog. Ay, nagwawala na. Gusto mo na mag-sleep? Mag-sleep na si Aliyah. Ano? Sabihin mo kay KitKat ano gusto mo. Nagsasalita. Anong gusto mo? I-shout out mo yung 4 na nanonood oh. Wawa naman yung baby na yan ng cry na. Tulog at ikaw baby. Nagising nga at ang nag-live ako. Hindi nga ako nakaka-live sa araw. Anong gusto ng baby ko? Gusto ng dede. Gusto na mag-sleep. La. Tulog na po ikaw baby. Ayan. Sana matulog na kasi hindi tayo maka-live nito. Then sleep na. Ikot. Kaya tayo di nakaka-live. Ito yung sikreto ni Hosa. Nag-aalaga ng bata. Gagawa din ako niyan pero hahanap pa akong tagagawa. Ay. Gumawa ka na KitKat, huwag mo nang patagalin. Hindi ka lang anak, huwag kang malikot. Naka-live si mama. Lala. Anong gusto? Anong gusto niya? Patay tayo nito. Ayan, Madam Tess. Lia, ano ba yung gusto mo? Ano na, magdidi ka na nag-live si mama. Magdidi ka lang. Good girl. May laman na pala yung pag-uwi mo, host. Oo, may buntis ako ng KitKat. Naka-live si mama. Huwag ka mag-cry. Ay, sus. Alam ko na anong gusto nito, deding isa. Magpapabreastfeed ako. Ang sarap, ayan. Magpapabreastfeed ako. Gusto mong makita? Sir Jim, may nag-love shout out. Patay tayo. Naka-live tayo, magpapadede ako. Oh, yan, nagpapa-breastfeed. Hindi nyo nakikita. Tulog na ang batang mabait. La. Good night, baby host. Antok na. Ka-live ko lang, uy. Ikaw antok na, matulog ka na, KitKat. Si baby yung papatulogin ko. Pampatulog niya tong isang dede. Alam nyo ba, Madam Lelitsky, na isang dede lang naman yung dinededean niya. Dito sa right side, ayaw niya. Pampatulog niya lang to pag inaantok na siya. Parang ginagawa niyang pacifier. Pasensya ka na baby, nag-whitey pa si mama mo. Ikaw na mag-adjust. Ay, nagpapa-breastfeed ako mga lalags. Ayan. Ayaw pa naman niya maingayan, no? Aliyah, si magdede ka lang dyan. Nagwa-whitey pa si mama aboy. Ay. Huwag kang mag-cry, mapapagalitan tayo ni Lolo. O magdede ka lang kung naantok ka, matulog ka. Didi. Dali na. Lalal. Agoy, sabi ni Madam Lelitsky.
Ayan, sa 4 milyong nanonood, mga lalabs. Pasensya na kayo, si host. Nag-aalaga ng bata. Ayan, nagising yung aking baby. Huwag ka nang umiyak, Aliyah. Magdede ka lang dyan. Malik pa. Kaya gusto nito. Gusto mong ano? Ano gusto mo? Anto ka, mag-sleep ka. Dali na. Dede lang, dede, oh. Ayan, salamat po sa 11 tamsa. Bye po, host. Mahina signal dito ako sa loob. Sige lang, ano, si Gia, thank you. Gusto nito habang nagdididi, tinatap. Tan-ta-dan. Bye, ayan. Sige na, si G Lalab. Bye-bye. Ingat ka palagi and God bless. Ayun, no? Si Saway ka, Aliyah. Mag-sleep na ikaw kasi good girl ka. Ang good girl na bata, matulog na. Ayan, 5 million migalag shout out. May bata akong hawak, mga lalang. Ayan na, ano tuloy ni Lolo. Tamsak pala, host. O nga pala, di mo ko tinamsakan. Lalay siya, di ka pa nga nagtamsak. Tamsak lang, sapat na. Tumatawa rin yung baby ko. Ba't ikaw tumatawa, ha? Ang daldal ni mama. Ha? Maakalain yung mga lalab, buwang ako, hindi ako buwang ito. May baby ako ito sa ano, nagdidede. Ingat din kayo. Sige na, lalab. Ingat ka palagi. God bless. Thank you. And good night. Charan chan chan charirarin. Iya yo. Ayan siya, nagdidede. Nagdedede ang bata. Kung ganito, paano makakapag-live pag may ganitong bata? Gusto makasama sa live. Ha? Kala ko ba tulog ka na? Yan, Madam Tess. Yan, salamat po sa 4 na milyong nandiyan. Gusto natin to, Aliyah. Tadang tadidading. Iya yo. La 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 la. Iya yo. La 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 la. Tadang tadidading. Iya yo. Sleep na ikaw, sleep na. Tumatawa. Sleep na, sleep. Da. Ayan na si Madam Lalotsky po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga lalags. Yung nakapin po, may premiere mga lalags. May premiere po ang nakapin. Yung isa yung cellphone ni Mao, baby. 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 Uy. Smile ka pa. Ngayon, lablabin natin po si Madam Lalotsky, nagbaba ng bahay. Tapos ka na magdidi. Tapos ka na magdidi. O hindi? Ano? La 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 la. La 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 la. Ayan, salamat po sa 5 million. Mag-sleep ka na. Anong oras na? Ha? Anong ako? Ayan, salamat po sa 12 thumbs up. Pasensya na kayo, mga lalags. Padidiin ko lang muna to. Close your eyes. Dali. Mag-sleep na ikaw. Kung la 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 na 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 da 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 da
Da-di-di-da-di-da-dan. Da-da-da-da-dan. Hindi tayo naka-ano. Sleep na sleep. Ayan, Mr. Pangkay. Bandari Miglab, shout out Mr. Pangkay. Post, patamsak naman po sa new video. Salamat. Sige, lalagtamsakan natin yan. Da-da-da-da-di-da-di. Da-da-da-da-dan. Dan na po ba kayo nakapin mga lalapit? Tayo kay Madam Linsky. Best Mexican Restaurant, Las Vegas. Yan na lang, sarap. Kikyani. Mr. Pangkay, wow. I'm watching your video. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sleep na ikaw din, close your eyes. Ayan, Mr. Pangkay. Done watching. Nag-loading man. Sleep na liya, gabi na. Ayan, lablabin natin yung nakapin, Madam Lailotsky. Mr. Pangkay, done watching labs. Nag-loading na, nag-loading. La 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 la. Dadan tan ta da da da. Iya iya yo. Ya ya iya. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. Panoorin natin yung video ni Madam Lailotsky. Happy na birthday pa, simpleng kaarawan ni Habi. Wow. Thanks sa ayun, pagbitin. Birthday pala ng mo, asawa. Da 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 da. Da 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 da. Da da di da di da. Da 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 da. Inaat na siya, Madam Lailotsky. Napikpikit na. Yan, sleep na liya. Close your eyes. La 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 la. Roasted garlic tomato soup. Sarap. Then Madam Lailotsky, to sa Italian wedding soup. Sarap. Yummy. Sleep na.
mama na ganangan. Da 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 da, iya iya yo, la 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 la, la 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 la, dan dan da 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 da, da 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 da, dan dan da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. La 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 li la li, la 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 la, da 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 da, da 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 da, dan dan da di da, iya iya yo, la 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 li la li, la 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 la, dan dan da di da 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 da, da da di da di. Da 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 da. Nag-date pala si Madam Lelitsky ng birthday niyong hobby niya. Da di da di. Da da dan tan tan. Ra di ri ra di ra ra. Da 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 da. Sleep na li, sleep na. Pikit mo yung mata mo, dali. Pikit mo, dali na. Close your eyes na, baby ko. Sleep na. Good night na host. Ay, matulog na ako. Good night sa lahat. Ayan. Sige na Madam Tis Lifestyle, matulog ka na po. Good night and God bless. Bye-bye. Ayan, 5 minutes lang pala ito Madam Lelitsky video mo. Ta da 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 di da dan, ta da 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 dan. O simple lang. Just the two of us. Wow, sana all. Great. Ta da di. Pikit mo yung mata mo, alien. Dali na. Close your eyes, baby ko. Yan. Good girl. Da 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 ni da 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 di da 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 di da di da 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 di da di da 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 da. Matulog na ang bata na mama mama mama. Napapatulog na kayo sa kanta ko. Tadadan tanta dadi dadi. Iya iya yo. Na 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 na. Tadadan tanta di dadi dan. Iya iya yo. Dadi di dadi dadi. Dadi dadi. Tadadan tanta di dadi dan. Da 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 dan. Tan tan ta di dadi di. Da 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 da. Da da dan tan ta di da di dan. Da da dan tan tan. Da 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 di da di. Da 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 da. Matulog na, matulog na. Mama, mama, ma. Matulog na, matulog na. Matulog na. Sleep na niya, sleep na. Ay, nagtumatawa pa kasi. Ay, naku. Matulog na. Ayan, salamat sa nag-i-stay dyan na 3 million. Thank you so much. La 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 la. Da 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 da. Da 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 di da di da da. Da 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 da.
Tan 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 da di da da. Da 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 dan. Da dan tan tan da di da da. Da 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 dan. Tan tan ta di da di dan. Da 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 dan. Tan tan ta di da di dan. Yan, salamat po sa 3 milyon dyan. Sleep na anak, dali na. Tikit mo yung mata mo, dali na. Hindi ko makita si Aliyah. Kasi nandito sa baba, pinapadede ko agum. Ayan. Si Daddy. Daddy. Si Daddy, oh. Nandito hawak ko. Nagdede. Ipakita ko. Si Daddy, wait lang. Kaya ka na magdede. Si Daddy. Si Daddy muna. Daddy. Ito si Daddy, oh. Nakita mo na, Daddy? Daddy daw. Yummy, yummy, siyang baby ni Daddy. Mm. Mm. Nakita mo na, Daddy? Si Aliyah kasi nasa baba. Wala na tong balak matulog. Gusto maglaro. Walang balak matulog ang bebe. Gusto maglaro. Si Daddy mo nandyan, oh. Isungsun, Miguel love shout out, my friend. Ayan, 3 million Miguel love shout out. Ang bata matulog na. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Da di di da di da da. La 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 la. Isungsun, thank you, my friend. Ang bata matulog na. La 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 la. Da di di na. La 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 la. Da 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 di da di. La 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 la. Da di di da da. Tan ta di da di da. Da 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 da. Da di di da di da di. La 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 la. Antok na anak ko. Parang antok man to, nagising. Oh. Narinig lang sa mama niya nagsa-shout, nagising. Sabi kasi ni Madam Lelos, where's Aliyah? Sabi ko si Aliyah tulog. Wala, pagtingin ko gising. Narinig yung pangalan niya. Si Daddy, oh. Daddy naman ko. Si Daddy naman. Si Aliyah. Di mo si Aliyah, oh. Nakamedyas, oh. Kasi malamig. Malamig po mga lalay. Malamig po, nilalamig po si Aliyah. Kamedyas. Ang bilis lumaki. Malaki na talaga siya, oh. Tamad pa naman tong tumayo. Tamad tumayo. Gusto lang Si Daddy. Si Daddy baga, oh. Etong tumatayo. Oh. Oh. Ngumingiti. Ismay ang bebe. Walang balak tong matulog. Magpupuyat ang bata. Bawal magpuyat ang bata sa gabi. Kailangan mag-sleep na. Si Daddy daw, tawag kay Daddy, ah. Mauntog na. Si Daddy.
Si Daddy namimiss ka, gusto kong hargain. Narinig lang si Mamang naka-live, nagising. Para tayo dito, mag-live na may bata. May bata nanggugulo. Daddy, nandyan ka pa, Daddy? Nandun si Daddy, oh. Si Daddy. Yung si Daddy mo, oh. Laki na ito, ago mo, tingnan mo, oh. Yung tiyan. Lalamigin yan, lalamigin. Sarado natin yung tiyan. Lalamigin yan. New Hope TV, mega love shout out. Ayan. Wag kargahin, wag agad kargahin pag naiyak. Lagi man tong naiyak, lalo sa umaga. Pag nakita niyang maliwanag na sa labas, gusto nang lumabas. Gusto nang dumala. Si Daddy baga. Hanggang si Daddy mo, hindi mo nakita si Daddy. Ay, Ayo, tamad tong tumayo. Tamad na tumayo. ah, ah. New Hope Lalab, mega love shout out. Ayan. Si Rose nag-aalaga ng baby. Hello, it's good evening from New Hope. Ayan. Thank you so much. Naglalaro ng laway. Oh. Aliyah, you don't want to sleep? You want to play? Nang laway na nga ko mama ko. Mag-play niya nga ko mama, mag-play. Di niya mag-sleep, mag-play niya lang. Mag-play na lang sa inyong mga lalabs. Oh. Ayan. Sige kayo, yan ang way niya para kunin ng agaran. Diyos me, yung marimar. Kung maiyak-iyak, gusto kargahin. Gusto mong kargahin mo yung baby niya yan. Si Daddy. Akang. Sana si Daddy, nawala na si Daddy. Dodon, tantidanan. Sa umaga ito, Madam Let's Skip. Pag alam niyang umaga na, maliwanag na. Iyak na, magdadrama na. Gusto na ilabas. Pag pinasok mo sa loob, naiyak. Gusto niya igala ng igala ng igala ng igala. Igala ng igala na ang bebe ko. Hi. Parang siya, pasensya na po, pasintabi po sa mga kumakain. Si Aya nagpupupo. Nagpupo ang bata. O yan, ala. Baho. Anong ginagawa ng batang to? Nagdudu. Oh. Ooh. Nandudu. Si Daddy, sana si Daddy?
Da, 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 da. Naamoy ko nga dito eh. Nagdudu. My God, smell too much. Baho. Ano ba yan? Palitan na daw siya, Madam Leluski, sabi niya, palitan na daw siya. Palitan na daw. Pasaway. Nandudo na nga ni ko, mama. Kaya pala to nagising. Ay, naku. Mr. Pangkay, Bandari, ayan, host. Patamsak naman nyo, video, salamat. Natamsakan ko na po siya, lalabs kanina po, Mr. Pangkay. Palitan ko lang, Madam Lailotsky, kasi nang palit nga niya si mama, si Alien ng dudu. Palit na ng diaper. Naamoy na ni mama, bato. Ang bata na dudu. Pasaway. Balik na po tayo. Wait lang po. Pasaway na bata. Ay! Ay! Bismillah. Yeah. Ay, bastos.
Pasaway. Ayan, sa mga walang time or marunong gumawa ng intro, ayan. Punta kayo kay Audio Wolf. Ayan, kontakin niyo si ano, yung kanyang ano, YTPM Cheryl Charles Alcer Sibelia. Oh. Cerbelia. Pasaway na bat. Natul. Itong anong oras ito matutulog batang to? What the happened? Pinalitan po siya ng diaper at nagdudu. Nagpalit ng diaper. Hirap ko ng diaper, Madam Lelutsky. Saway na bata. Nandudu. 4 million Migalab shout out. Naka-live Diyos. Oh. Naglaway naman yung bibig na yan. Grabe naman na yan. Naglalaro ng laway. Oh. Naglalaro. Ay. Naglalaro ng laway. Kasaway. La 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 la. Oh. Yeah. Dadaldal na. Nangyari sa'yo? Mag-sleep na ikaw, Lia. Di pa ikaw mag-sleep. Sleep na. Nakakawak pa sa damit ko. Di pa ata ito matutulog. Mag-sleep na ikaw, anak. You're laughing. Antok na ikaw. Mag-sleep na si Aliyah. Mag-sleep na. Check put my name. No copyright upload. Ayan. Relaxing beach. Ayan, lalabing natin si Audio Wolf, mga lalabs. Sleep na Lia. Lagi na. La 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 la. La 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 la. Da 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 da. Da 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 da. Tan tan ta di da di da. Da da dan tan tan. Inaantok na ang bata. La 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 la. La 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 la. Dan ta da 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 dan. Da da dan tan tan. Da di di da di da dan. Da da dan tan tan. Dan ta da dan da da dan. Anong oras na? 9:44. Mamaya na magmedyas. Paa. Sa 4 million in the house, thank you so much po. Magatsin pa. Bless you. La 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 la. La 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 la. Daddy, daddy, daddy. Oh,
Naglalaro na. Ay, ang batang. Ayan, 4 million, thank you so much. Mga lalags. Oh, anong sinasabi mo? Likot, malikot. Ang likot-likot. Oh. Pati. Nag-isip na ikaw. Ano yun? Uy, naninipa. Ba't naninipa? Na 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 tan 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 dan. Naka-aircon na, pinapawisan pa. Ay, grabe naman. Di pa ito mag-sleep, Lia. Ang gusto ng batang ito, bakit di pa ito nag-i-sleep? Hmm? Ano? Na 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 na. Ayan. La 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 la. Naglalaro na ikaw. Ka matutulog. La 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 la. Da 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 dan tan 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 da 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 dan tan ta di da di dan da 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 dan da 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 di da dan. Ano mag-isip na ikaw? Ha? Nag-sleep na si Aliyah. Aliyah. Bakit? Anong gusto? Anong gusto ng bebe ko? Huh? Gusto niya. Oh. Pindutin mo na yan. Dali. Nagdadaldal. Sabi mo, nagsishoutout ka? O, nagsishoutout po siya mga lalabs. Sabi niya, Madam Leletsky ka na dyan, wey. May galab shoutout. Si Daddy, nandyan? Wala nandyan pa ba si Daddy? Anong gusto ng bata? Nam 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 dam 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 da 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 di da di da dam. Sobrang likot niya, oh. Nagsipa-sipa. Malikot. Sobrang likot. JMF Mix Vlog. Tamsak po, thanks from JMF Mix Vlogs. Ayan, may galab shout out. Malikot siya, Madam Leletsky. Ang likot niya, oh. Naglalaro ang bata. Anong gusto? Hindi. Sobrang likot. Hi, baby.
JMF Mix Vlog. Ayan. Mega love shoutout po. Thank you po. Ayan, ang ginagawa nito. Nagpapadyak. Sumisipa. Ang gusto. Anong gusto ng batang to? Yan sabihin mo, JMF Mix Vlog. Po, thank you po. Ay. Mag-sleep na tayo. Gusto mo na mag-sleep. Nagising kasi yung baby ko habang nagbablog, ay nagla-live. Kaya kinarga ko na lang kaysa umiyak pa. Anong gusto ko? Aray ko. Nakalikot. Ha? Nakita yung butiki. Anong gusto ng Alia? Mag-shoutout ka dyan. Shout out everyone. Ayan. Oo, sobrang likot nito. Nagwawala na. Nagwawala na ang bata. Sleep na. Ay, shh, huwag ka umiyak. Don't cry. Alia. Ay, shh. Grabe na. Sumisigaw. Pasaway ito. Hyper. Bakit bibi ko? Ayaw. Abong maghiga. Ayaw pagayin. Oh. Gusto ayaw pahigain. Naglalaro talaga. Grabe. Sobrang hyper. Gustong maglaro. Stand up. Ayaw pahigain. So it means di na tayo matutulog. Di tayo matutulog? Hindi. Okay, hindi tayo matutulog. Hindi na tayo matutulog. Nagsita. Hindi na tayo matutulog. Magkikwentuhan na lang tayo magdamag. Ha? Okay. Opo. Ha? Hindi. Mabuting paulaon. Kaya umupo, paupuin. Ano na gawin natin? Mag-sleep na. Sobrang likot. Kung ganito, paano tayo makapag-live ng ganito? Malikot ka. Sinisipa pang table. Paano makakapag-live pag ganito? Malikot, mga lalas, pasensya na kayo. Sinisipa niya yung table. Ayaw niyang paupuin, gusto nakatayo. Tinitingnan niya yung mga cellphone. Ano nakita mo? Si Alia yan na, Tinitingnan niya yung mga cellphone. Natutuwa siya, nakikita niya yung sarili niya, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa, nakikita yung sarili niya sa cellphone. Sino yan? Si Alia yan, Hindi na tayo shout out po sa 4 million watching day. Tuwang-tuwa sa kanyang nakikita sa cellphone na yung sarili niya, tuwang-tuwa.
Tuwang-tuwa ang bata. Di na matutulog. Oh, tumatalon-talon. Hmm. Sobrang likot. Mm. Tuwang-tuwa siya. Naglalaro na. Nakikita niya kasi mga lalabs yung sarili niya. Nagpupuyat na si baby. Ayan. Ganito naman tumulad umaga kasi siyang natulog kanina. Natulog siya ng alas 5. Natulog siya ng alas 5 ng hapon. Gising siya ngayon, hindi ko alam kung oras matutulog. Baka matulog to mamaya pang madaling araw. Nampupuyat na nga niya ako, Madam Lelotsky. Kasi nagla-live. Naka-live po si Mama. Kaya sumama naman po ako. Nag-live na rin po ako. Ala, naglalaro talaga. Mama, tayong ilaw? Patayin daw ilaw mamaya. La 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 li la li la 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 la. Yan, naka-live tayo, naglalaro si baby. La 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 la. Ay, naku, ang bata. Gusto nang naka-live, oh. Kasi alam niyo ba mga lalabs, nung buntis pa ako is lagi akong nagla-live. Alam niya yan. Oh. Naka-live na nga niya ang baby. Naka-live na nga ni si Mama at si Aliyah. Mega love shoutout everyone. Ayan yung baby kong likot, oh. Hanggang 10 lang tayo mag-sinap. Ini niya, mama mo. Magpaalam na tayo at matulog ka na. Kailangan mong matulog. Lisungson lalab. Mega love shoutout Lisungson. Ini. Sabi niya, ini. Pwede pa tamsak po, mag-comment lang kayo para masukulian ko kaagad. Thank you. Ayan. Ayan, 4 million mega love shoutout. 15 thumbs up, thank you. SSC TV, mega love shoutout my friend, SSC. Ayan, thank you so much. 4 million, SSC, thank you so much. Sleep na ikaw, Aliyah. Ayan, 5 million in the house, mega love shoutout. Sige na, magdidi na. Magdidi na ikaw. Anday na, para mag-sleep na si Leah. Anday na, didi na. Didi na siya, Madam Laila, sige. Anong gusto? Gusto niya magtayo. Ayaw magdede. Gusto niya talagang maglaro. Gusto maglaro ng batang to, ayaw matulog. Dede girl. Gusto niya maglaro, Madam Lelotsky. Pinapahiga ko, ayaw. Oh. Tumatalon-talon. Ang galing na. Ano siya yung tayo? Ano yun? Wala kang balak matulog. Naka-live si Mama, anak. Oh. Paano yan? Imbis na mag-live, oh. Sit down.
La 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 lan. Da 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 dan. Da di di da di da dan. Dan da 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 dan. Da da dan tan ta di di da dan. Da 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 dan. Dan tan ta di da di dan. Da da dan tan tan. Da da dan tan ta di da di dan. Da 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 dan. Da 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 di di da da. Da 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 dan. Da da di da di da dan. Da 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 dan. Na ni ni na ni na. Da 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 dan. Da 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 di di da di. Da da dan tan tan. Da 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 da. Da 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 dan. Hindi na tayo matutulog. Ha? Anong gusto mo? Gusto mo ganito? Oh. Hmm. Hmm. Oo. Tinitingnan yung cellphone. Nakikita niya sarili niya. Hmm. Oh, tuwang-tuwa. Nakikita niya sarili niya sa cellphone. Oh. Hmm. Si Aliyah yun na. Oh. Ang tuwa, nakikita yung sarili, oh. Hello, Aliyah. Tuwang-tuwa siya, Madam Lelotsky. Nakita yung sarili niya, oh. Nagpapadyak-padyak pa ang Si Aliyah yan, ah. Si Aliyah. Oh. Ay, tuwang-tuwa ang bata. Si Aliyah yun, nakikita niya kasi yung cellphone ko, ay nakikita niya yung sarili niya. Si Aliyah yun, ah. Oh. Aliyah. Likot, Diyos ko. Oh. Napakalikot na ta. Hello, Aliyah. Ayan, ano daw? Hmm. Si Aliyah yan, ah. Si Aliyah. Ay, ang likot. Sumasayaw. Oo. Hmm. Kumikintab ang iring ni Aliyah. Oh. Nagtatalon, Madam Leletsky. Nakikita niya yung sarili niya sa, ayan, oh, sa cellphone. Oh. Ang likot. Oh. Bakit po? Bakit? Bakit? Sumisip. Ay, grabing likot. Naglalaro. Ano na, mag-sleep na tayo. Oh, tingnan mo. Oo. Gusto tingnan yung cellphone. Oh. Nakita mo na. Sige na, magpaalam na ka ng Madam Lelotsky. Matulugin ko na nga to. Tingin, kamay. Ang lamig na ng kamay. Sige na, mag-sleep na. Sige na. Madam Lelotsky, everyone, thank you so much po sa inyong lahat dyan. Ayan. Nagagalit na to. Oo.
Ayaw nakaupo. Ayan o, good night na baby girl. Ayan, good night po everyone. Mag-sleep na po si Aliyah. Nagkukulit na. Nagkukulit na po ang bebe. Mag-sleep na po ka everyone. Ayan. God bless us all. Okay po, bye-bye. Patayin naman na natin. Bye-bye everyone. Bye. Bye-bye.